mga kapudibit, today kakain po tayo ng nilagang pata at meron tayong bok choy mga kapudibit at meron tayong sausawan dito, patis na may sili. Ito yung sabaw namin. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Magandang Kapampangan. Manganta na po, ayan, Opo. ang lakas ng ulan, grabe. Ang lakas-lakas ng ulan. Ano tayo? Anong ulan ng sumo? Yan, Hindi, kanin syempre. Magkakanin muna tayo. pwede mo rin. Yun na. Kanin, ayan. Ay, patis. Ay, lagay ko na lang dyan. Makita niyo yung patis. Baboy. Bakit? Ay, yung patis mo. Siyempre. Baboy. Ay, Yan. Singking nakikita dito. Ayan. Kita ba yun? Guys, oh. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mga tam. Lambot. Hindi naman. Nice. Naman niya. Sabi. Ay, no. Sige. Thank you so much. Manyaman. Tagulan na kasi. Ne, may manyaman. Sabaw. Naman. Inom tayo. Maparasing kayo. Cheers.
Ay, Ang patatas. Hmm? Aha. Hmm? Lambot. Repolyo. beans. Bilis. Huh? Patatas. Patatas. Okay. Mm. Manyaman. Sarap. Oh. Ini manyaman eh. Mm-mm. Litid-litid. Litid-litid na yung babi. Patatas. Hmm? Hmm? Mm-mm. Ano ba? Repolyo. Alam ko magulay ka. Kumain ka ng gulay para tumaba ka. Wow. Akin na yung kanin. Gulay sa'yo. Akin yung kanin.
May nagtatanong, ba't dati ako mataba? Kasi nga, Kaya talaga ako. oo, Lakas ko daw kumain talaga ako. Mm-mm. Since birth, ganyan na yan. Pero matakaw talaga ako. Mm. Gusto ko din po tumaba. Kaso, ganyan talaga. At tataba lang ako, konti lang. Pinibigay, naghihingi na nga ako ipipi. Ayaw niyang mamabigay. Ala, ganyan talaga. akin yung taba. Siya yung laman, ako yung taba. Oo. Kasama yung buto. Laman yung sa akin. Oo. Oo. Siksik yung sa akin na ba? Mm-mm. Siksik yung laman. Ano naman sa akin? Ano naman yung sa akin? Man. Mm. Tsaka yung mga Koreano nagmumukbang payat din, di ba ba? Hindi lang ako ang nagmumukbang na payat. Anong ibig sabihin nun? Koreano ka? Koreano ang ilaw mo. Uy, may lahi din kami ng Chinese. Ano Ah. ka? Kaya pala ganyan yung mata mo. Chinita. May lahi din ako. Bulldog. K9. Yung nag-comment sa ako sa Facebook. Kumakain daw ng sardinas yung Bulldog. bulldog. Ito talaga kuya Tawa kami ng tawa kay babe, yung nag-comment na yun. Wag naman bulldog. Kakagating kita. Sige ka. Ay, sorry. Ay, may mga upload po kami sa Facebook na solo mukbang. Manood na po kayo. Si BBM kumain ng isang kalderong kanin tsaka isang latang sardinas. Ano pa? Ako kumain ako ng Tawag lumpiang toge, tapos si BBM. May bagong upload si BBM, ano kasi yung kinain mo? Sisig. Tokwat baboy, tsaka nilagang manok. Sigang? Ako, sinigang na manok. Ako, pasunod yung sa akin. Kaya supportan niyo po yung mga videos po namin sa mukbang ni BBM, ha? Kasi yun yung lines namin. Minsan, almusal, brunch na yon. Kaya hindi na kami kumakain ng gabi. Sa kanya lunch, sa akin ay Almusal, lunch. almusal. Sa akin lunch. Ayan mga po, Davis. At kami puntagan buto lang pong dita kalaman. Ang ganakin ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. May bagyo.